Sarahan ito. Ay, naku. Sayaw na. Dali mo siya may tubig ko. Hmm? Yan, hindi. Gusto na yun sa akin. Ang baso. Wala. Yan, wait lang. Antok na kami. May pakiayos yung likod na eh. May pakiayos yung likod. Hmm? Saan? Oh. May baka mahulog ko. Okay, one. Hindi. Against, nagkaano yung light? Against the light. So, nyo dito? May reflection. Oh, dito. Dito. Yan. Oh, mas maganda pa yung view. Okay, 1, 2.
mahirap pa kaya sila maglaro. Hindi ba pwede sila kaya sa kanyang outlet? Kung di na sila dadaan. Papaklangan. Ha? Dito. Open na open. Mga nakakulay sila ko. Bago ka mo. You know, sumabog na yung bulkan. Yun! Woohoo! Kita niya. Sumabog. Woohoo! Grabe. Grabe yung lamig. Woo! Tayo nga nakaganito tayo. Ewan ko lang sa mga anak ko. Nakamiss ko. Kaya nga, parang... Yan na sila. Ayan yung bulkan, no? See that? Woohoo! Yes! Grabe. Lamig. Oh! Grabe, saan pa tayo gagala ulit? Gala tayo. Mamaya pupunta tayo sa Kidlab. Pero bumalik mo ng hotel para mag-ano.
hanggang magka-hypothermia tayo. Hey, we need to go there fast so we could get the bus. No. So we have some cake. Hey, let's go, let's go. Let's go na para makasakay tayo sa bus. Anong hotel tayo? Anong kinakit sila ng bus? Alam number 7. 7? Yung pinaglapan sa atin. Gawa mo kasi matatamplin yung ating. Pupunta natin ganito rin sa labas. Ano? Hindi ko alam kung ano yung tingnan. Baba mo dad para nakikita naman. Para yung... Grabe, lamig. Bulalo. Bulalo, sinigang. Ayun pero sumibo eh. Galing ni Nibo ko. Parang ano parang local si Nibo oh. Matida. Sinigang. Number 7. Oh. Hey, number 7. Number 7.
payong mo daw. Ah, ligatu, ligatu. Ligatu, ligatu. Lamig, lamig, lamig. Sigurado ba tayo sa ating pupunta? Ito na ako. Ah. Ay, no. Oh, okay. Mababasa nga naman ako. Thank you, thank you. Hindi mo ganun na mag-gadget na. Ha? Ilagay sa Ooh. ang mga gamit natin. Sabi ko, hindi mo ganun panlamig. Lamig. Panlamig. Ang daw yun na lang. Akala ko na wala yan. Nagdala ng ano. Lamig. Grabe. Alis pa kami mamaya. Dapat sa likod yung sinapunan. Summer ba natin safe? Dapat Pinas rin. Sabi nga sa Singapore nga rin, kasi sa Oh, grabe, grabe. So, hey, how's your ride? You guys enjoy? Is that cold? It's very cold. Basta pag magala, walang nangyayari sila. Tigas ka ng ulo. Kasi kahit ako bata, ito ako isa pag-break jacket. Tahan namin na may talagang sila. Kaya kailangan may nakalag sa dapat dalawa. Dito naman siya, di bababa na kasalang tayo sa ako. Para dapat
Hmm? Malamig. Nantok na ako. Mga bata niyan.